Isang realidad na ng buhay ang pagkakaroon ng mga taong hindi mo makakasundo o kaya yung mga taong kahit hindi mo namang kilala o inaano, e eh gagawang ka ng hindi maganda. Siyempre, paminsan-minsan, e eh meron din yung kilala mo at gagawang ka ng hindi maganda. Malakas makaapekto ang ganitong mga tao, lalo na sa mga ayaw ng gulo o ayaw ng merong kaaway sa buhay. Yun bang namumuhay ka ng hanggat maaari ay wala kang napeperwisyo. Pero minsan, sa kabila nito, merong gagawa ng kwento, merong mangdadamay sa iyo sa mga hindi magandang sitwasyon, o kaya naman sa diyang mangiinis lang dahil ganun lang talaga sila. Misang kapag tahimik ka, magkakaroon ng mga kwento at sa pantaha tungkol sa iyo. Para bang ang katahimikan mo ay imbitasyon para sa iba na mag-fill in the blanks sa buhay mo. Misa ang mga pinang fill in the blanks ay mapanira o kaya malayo sa katotohanan. Minsan tuloy parang feeling mo lahat ng bagay sa buhay mo, kailangan mo pang ipaliwanag sa kanila. Kapag makwento ka naman sa buhay mo, minsan pag-iisipan ka pa na mayabang ka at binibida mo ang meron ka. Kapag ang tao ay mahilig sa gulo, kaibiganin mo man sila o manahimik ka, makakaasa ka na meron at meron silang masasabi sa iyo. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalagang alalahanin na hindi ikaw ang problema kundi sila. Pero pwede kang kumilo sa paraan na yung masasamang katangian nila ay hindi bumahid sa iyong pagkatao. Ang sabi ng Bible, kaya kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung siya ay nauuhaw, painumin mo. Dahil kapag ginawa mo ang mga ito, mapapahiya siya sa kanyang sarili. May mga taong ituturing kang kaaway dahil hindi kanila kakampi. May mga taong guguluhin ka kahit hindi mo sila inaano. May mga taong gagawang ka ng kwento dahil gusto nilang may malaman tungkol sa iyo. May mga taong susubo kung hanggang saan ang pasensya mo. Sa kabila ng lahat ng ito, ang sabi ng Bible sa atin na ituring natin sila bilang mga taong may pangangailangan. Raise the bar, ika nga. Kung gusto ka nila hatakin pa baba, hatakin mo naman sila pataas. Hindi man kayo maging tunay na magkaibigan, e eh makakatiya ka na wala kang dapat ikahiya sa iyong pakikitungo sa kanila. Sabi pa ng Bible, darating din ang panahon na mapapahiya siya sa kanyang mga hindi magandang ginawa laban sa iyo. Sa ganitong paraan ay mamumuhay ka ng mainam, pamumuhay na walang dapat ikahiya, pamumuhay na nagiging pagpapala. Isang uri ng buhay na kung saan ang presensya ng Diyos ay mababakas. Isang uri ng buhay na nagpapabuti sa mundo sa halip na sumira at magpagulo dito. Angat ka lang at asa ka pa?